Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwerpa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Imbak nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health is wealth. And we really need to protect ourselves. Ikaw ba ka, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, si Kaya na itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So, araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailians? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Good morning po. Kumusta po kayo? Ito po si Dr. Jose Ursua sa isa na namang edisyon ng Itanong kay Doc Jose. Magandang umaga, Ma'am Cynthia. Good morning, Doc. Good morning po sa lahat ng mga ka-R-Rangers natin. It's Tuesday morning na naman. Samahan nyo kami, 9 to 10. Itanong mo kay Doc Jose. Ayan. So, ang topic natin sa umagang ito ay kung paano mag-diagnose ang isang doktor para malaman po ng karamihan at nang maintindihan nila kung bakit kaya ang dami-dami namin tanong si doktor, bakit kaya i-examinin pa ako. Hindi, importante po yun kasi hindi makaka-arrive sa accurate diagnosis. Tapos, pagka gusto pang i-confirm, may mga tulong pa na ancillary procedures we call it. Nandiyan ang mga laboratory, nandiyan ang mga imaging, mga x-rays, at kung ano-ano pang mga mga testings, no? So, Ma'am Cynthia, baka Doc, ito yung ating text line para po sa mga questions ninyo sa Itanong mo kay Doc Jose. Ito siya, 0946 014 0449. Mag-text lamang po kayo kung ano ang gusto ninyong ikonsulta kay Dr. Jose Ursua. O yan. So, para masimulan ko na yung ating topic, ang unang ginagawa ng doktor ay kumuha ng general data o ito yung history taking. Kasi ang isang tao, kailangan parang kumbaga sa iba, surveying, profiling, no? Pero ang tawag namin, history taking. Okay. Oo. Yung pagpunta mo doon, Doc, ang daming tinatanong si secretary. Siya O yun kaya, ba? hindi naman. Kami pa rin yung magtatanong. Siguro may paunang Question lang. questions kasi ang mga sakit po ng tao ay may tinatawag na profile o kaya kung saan mo halimbawa, ang isang matanda o may edad na o kaya yung bata, medyo mas mataas ang sakit na ito na mangyari, something like that. O kung anong occupation. May risk factors kasi ang iyong kung ikaw ay na-expose sa mga pathogen o ikaw ay palaging yung may occupational hazard Doc. na sinasabi sa industrial medicine. So sa general data pa lang kung ikaw ay married, sa civil status o sa pamilya, pang ilan ka kasi alam mo may impact din kung pang ilan ka sa pamilya. Kung ikaw ay panganay, mas malaki responsibility siguro nun. O kaya kung ikaw ba ay bunso at malaki ba ang support group mo para ikaw ay gumaling. So later on, pati yun na nakukuha ng doktor para sa overall care. So in other words, general data pa lang, isang araw tayo magsalitan tungkol dyan. Doc. Pero, Mahaba-haba pala yung pag-uusapan natin at napakahalaga ng kwentuhan natin ngayon, Doc. Mahalaga, ma'am, kasi kung hindi maintindihan yan ng karamihan, maiinis sila, ba't sila ang daming tanong si doktor? Tapos ang susunod, chief complaint. Bakit? Sasabihin, hindi nyo ba alam na nire-rate pa namin kayo according to the way you answer? May rating po kayo sa reliability. So sasabihin doon sa form, informant, patient, or mother of the patient, or spouse of the patient. Tapos bigla pong sasabihin, reliability. Halimbawa, sa lahat ng tanong ko is sinagot mo ng medyo hindi ka sigurado, mababawasan yung rating mo. Kaya kung minsan 75, parang pasado lang. Talaga, Doc? Yes. So may grade din pala. Ginigrade namin yung tinatawag na percentage reliability. See? And then we now proceed to the chief complaint and then we develop the chief complaint in the history of the present illness. Alam mo, isang magandang topic to sa medicine. Sa medicine, when I teach, talagang aabutin tayo ng mga 2 oras para pag-usapan lang to. Kaya iki-quick ko na lang, no? History of the present illness. So bahala yung doktor na i-develop niyan. Kung merong mga tanong, kailan nagsimula, ano yung sakit mo, kailan nagsimula, ilang araw na yan, anong mga severity, halimbawa, kung pain, from the scoring of 1 to 10, ano yung pain mo? May mga ganong scoring system, Ma'am Cynthia. Doc. Oo. Doc,
singit lang ako sa Sige lang, sige lang. Sa lahat po ng mga nakikinig ngayon, sa lahat ng mga nanonood, tune in lang po kayo at mamimigay na naman kami mamaya ng GCash. Ayun, so magtanong kay Mama. So pagkatapos lang natin quick na ilahad ko yung tungkol dito, sa inyo na po yung floor mamaya sa pagtatanong. Kaya nga itanong kay Doc. Pero ito kasi pwedeng tanong din ito ng mga medical students. So mga medical student, pwede yung subaybayan ang programang ito para matuto sa medical school online na sinasabi na free of charge, di ba? Courtesy of Ma'am Cynthia na lang ho yung bayad nyo, yung tuition fee nyo. Kasi tingnan nyo, hindi na kayo kailangan magbayad ng 150K. May matutunan kayo na napaka-importante yung mga tinatawag na nuggets of wisdom to be a good doctor or even a nurse. So, Doc, hindi lang pala mga estudyante ang mabibigyan natin ng aral ngayon, kundi pati ang mga nanay na gusto ding matuto ng mga konting kaalaman sa pagdudoktor. Siyempre po kasi yung mga anak nila at saka pag sila mismo may pasyente, maiintindihan nila yung ginagawa ng doktor. Ituloy ko. Di pagkatapos nun, di na-develop na yung chief complaint mo. Halimbawa, pain, sabi ko nga, sasabihin anong quality ng pain, ano ang severity ngayon, may grading. Ito ba ay lumalala pag ikaw ay naglalakad? Yung mga ganon, yung paglala, precipitating factor, anong nag-cause nito? Anong ginawa mo? Uminom ka ba ng gamot? Ikaw ba ay nawala ba yung na-relieve ka ba nung uminom ka ng ganito? Something like that. Honestly, ang dami. Kung ilalahad ko talagang, kaya ipagpatuloy ko. Pagkatapos ng history of the present illness, pag female, iba na naman kasi sasaliksikin po yung menstrual cycle, yung ilan ang naging anak, etc. Basta dami obigay ni history po yon. And then nakapaloob din yung family history, kung ang pamilya nyo ba ay may ganito, ganyan ang mga sakit. See, importante yun, kaya medyo alam nyo dapat, kilala nyo yung pamilya nyo, yung nanay at tatay nyo, lolo nyo, lola nyo, ano yung mga sakit nila. Kaya buong pamilya ito. Yan yung family history. Pagkatapos meron yung past medical history. Meaning, tatanungin, naoperahan ka ba? May dati kang sakit? Nakalimutan mo? Natabunan na ba? Pero hindi, pwedeng babalik yun. Baka, kaya alalahanin mo yun kung may mga luma kang mga tinatawag na discharge summary, yung mga papeles. Dalhin nyo lang po yun. Tapos, next, social and environmental. Pati nga bahay, saan kumukuha ng tubig, anong iniinom yung tubig, paano ang basura. Kasi lahat yan, factor yan ng disease, ng illness. Doc? Kaya ganyan po ang doktor, napaka-thorough. Lahat tinanong, pati kung may pet kayo, nag-travel ka ba, lahat ng mga tinatanong nyo pag pumapasok kayo dyan ngayon sa mga building, napansin mo, Ma'am Cynthia, ang liit-liit ng tanong, naiinis pa kayo, di ba? Kung ba'y nag-travel? Yes or no lang naman, pero sa totoo lang yung doktor, ito lahat po, pati kung ilang story ang bahay mo, minsan natatawa kami kasi minsan perfect yung, parang chismis, no? Pag sa OB nga, kung ilan ang partner mo, yung partner mo, kung anong mga ginagawa niya sa buhay, baka siya pala ang pinagmulan ng sakit. Si social and environmental, yung iyong profesyon, yung ginagawa nyo sa bahay, kung gaano kayo kasikip or mahangin ba doon or congested. Kasi halimbawa respiratory o kuya may pollution, may pollutant ba doon, may nagpapausok. Ang dami-dami. Tapos after that, yung doktor, kasi bibilisan ko na, Ma'am Cynthia, baka may nagtatanong na ba? Wala pa naman, Doc. Wala Sige pa lang naman. po. Wala pa namang question. Kaya nangyayari nga para akong hinahabol ng ulol na aso. Napansin mo? Oo nga, okay. Hindi kasi marami po talaga yung title na binigay ko kay Sir kanina. Okay, so ipagpatuloy ko. Pagkatapos yan, kung may nakalimutan ang pasyente na ilahad sa isang doktor, dito na yung review of systems. Sa doktor pa rin to. Ang ibig sabihin ng review of systems, iisa-isahin ni doktor ang mga sistema sa katawan. Halimbawa, magsisimula siya sa skin o kaya tinatawag na integumentary system. May butlig ka ba? Namula ba ang balat mo? Ibig sabihin, iisa-isahin yung parang tinatawag na subjective complaint na nakalimutan ng pasyente. Isa-isahin yan hanggang sa dulo, hanggang sa pati yung movement mo, yung muscular system. Pero sa gitna, meron yung sa respiratory, paghinga, puso, madali ka bang mapagod. Example lang yung paisa-isa lang, ang dami. Sa gastro, kung may nag-LBM ka bang, maganda ba ang bowel movement mo? Kung wala, mga ganon. Kasi kung nagko-consider obstruction, ibig sabihin, isang linggo ka nang hindi nakakapupo, may nangyayari na sa loob.
Tingnan mo, Ma'am Cynthia, review of systems pa lang yan. Grabe pala, Oo, Doc? pati genitourinary, yung ibig sabihin, yung nangyayari sa yung genitalia, Naku, mayroong baka bang kulangin pa yung discharge? isang oras natin, Doc. Talagang ngayon, basta kung pagbibigyan tayo na ituloy ko ito, di bali may nakikita ko yung oras, nasa ano pa lang naman tayo. Sige, basta review of system and then ito na yung physical diagnosis or physical exam. Ito na yung medyo lalapitan ka na ng doktor, pero napansin nyo ngayong panahon ng COVID, medyo doon sa e-consulta, Ma'am Cynthia, nawala yung PE, wala. Oo. Yung pagkuha ng vital signs, yung tinatawag na temperature. Kaya tatanungin ka na lang, halimbawa ikaw na lang, sa bahay nyo dapat may thermometer kayo. Pero pag sa hospital mismo, sa clinic, talagang hahaplusin ka na ng doktor, titingnan yung BP mo, heart rate, pulse rate, RR or respiratory rate, kasi malalaman kung may sakit ka through those things, no? O Doc. kasi alam mo, you could easily decipher if the disease process is infectious or not. Kasi ang infectious usually may lagnat ka. Yung tanong mo, ma'am, perfect yun sa first episode natin. Ano ba ang nangyayari sa tao kung may injury, may inflammatory process? Yung sabi mo, yun nangyayari yun. Kung inflammatory process, ang inflammatory process hindi naman solo ng isang pathogen or yung tinatawag na infection. Pwede ring nahulog ka, nilagnat ka, pwede rin. Or pwede ring, tingnan mo, mga bata nga, ewan ko bakit uso sa mga nanay ito. Ay, kasi nahulog siya, kaya nilalagnat. Pero honestly, magtitingin kami mga doktor pagka ganon. Pero anyway, hindi ako pediatrician, kaya sila magsasagot yan, ano? Pero siguro may mga injury nga, inflammatory process pa rin, actually. Yun. Okay, so lahat yan titignan. Dito na gagamitin yung mga stethoscope na hindi ko dinala ngayon. Stethoscope, titignan din yung mga mata mo. Depende kung nakadirect ka sa brain. Ang mata, ang window to your brain, kaya tinitignan niya kung paano nagre-react yung mata mo, yung sa mga pupillary reflex, kung ito ay nagro-roll, mga seizure, tapos yung the way yung oxygenation mo, madali kang i-assess kung namumutla ka, yung lips mo, cyanotic, yung mga word na yan, alam namin yan. Pati yung paghinga na lang, kung i-correlate mo isa-isa. Pero habang tinitignan mo yan, Ma'am Cynthia, tignan mo mga listeners natin or viewers, pinaprocess na ng doktor kung ano ay kukonsidera niyang disease process. So, physical diagnosis, physical exam, ang dami yan. May mga mag-glove siya, di ba? And then after that, kasi kakat short ko nga, magpapalaboratory na siya. Halimbawa, appendicitis. Kahit na nandun lahat, yung mga heel jarring test, ganon, mga cuff test, pag naglalakad ka ba, masakit, palalakarin ka niya, aray, ganon nga. So, dito, tuturo mo yung right. Appendicitis yun. Pero alam mo bang hindi ka muna operahan kaagad? Ipapalaboratory ka na niya. See? So, mahabang proseso pa. Ano, Doc? CBC, kaya kung minsan bukas ka pa operahan. Kasi ikaw ba gusto mong basa-basa ka lang operahan, Ma'am Cynthia? Syempre, hindi, Doc. Kinakailangan ma-diagnose ng husto. Mabuti. Tama. Ano talaga yung cause ng pagsakit niya. Kasi marami pong tinatawag na differential diagnosis. So mamaya ko na pag-usapan din yan. Di naglaboratory na siya, nag-check siya ng ihi kasi pwede ring kidney yung side na yan, baka may stone siya, o pwede ring sexually transmitted, pelvic inflammatory diseases, kung babae. Siyempre, tatanungin mo yun. Kaya mga iba dyan, i-deny nila na kaya namamali at namamatay yung mga pasyenteng yan. Kasi mali ang impormasyon na binigay mo, mali din ang pag-interpret ng doktor. Kung hindi siya masyadong keen, medyo mapapabayaan ka. Oo. So, napaka-importante pala, Doc, na talagang dapat maging honest ang isang pasyente sa pagsagot sa mga tanong nyo. Correct. Kasi ang diagnosis, meron kami yung adage pagdodoktor na it's based on trust. You entrust the information to your doctor because you trust us. We also trust that you are telling the truth. Hindi ka misleading. Kasi i-mislead mo ako, anong mapapala mo? Di ka matayan, di ba? Kasi minislead mo yung mismo mong doktor. So, dapat, Doc, straight to the point siya. Sabihin niya lahat kung ano yung nararamdaman niya para mas mabilis ang diagnosis Saka sa huwag kanya. magkakaila. Yung marami tayo kasi, lalo yung sa sexual activity, Doc. ay, ang dami nagsisinungaling, tapos it turned out, ectopic pregnancy pala, hahabulin ng doktor yan hanggang sa minsan hindi na sila mahabol, mamamatay na po. Sorry. Kaya, ganun po ang nangyayari.
Pagkatapos ng mga laboratory tulad ng mga blood test, kung ano-ano mga test, meron din yung ultrasound, x-ray, depende kung yung doktor ang magdidesisyon, no, kung anong dapat para naman cost-effective. See, so yung impormasyon na ibinigay mo, ipaprocess together with other things, a doctor can now make a diagnosis. Pero, wait, there's more. Ika nga, no? Sabi ano pa ang pwede i-consider? Halimbawa, kung hindi porke right appendicitis ka agad, pwede ding may UTI, pwede ring lahat ng nasa right Oh, grabe na pala. organ, Ano, Doc? Oo. i-consider. Pero kung ano yung pinakamalapit, pwedeng colonic problem, GI problem. Pero syempre, babalikan. Ikaw ba ay nagsusuka? Ano nga talaga ito? Pwede, wala ka bang ganang kumain? Di ba, bumalik ako kasi syempre, pagdating ng resulta, ituloy ko yun sa CBC, wow, ang daming inflammatory ang taas-taas ng white blood cell. Oo, May Doc. nagaganap nga na inflammation, appendicitis yun. So, ang mangyayari yung doktor plus all the tests, yun na magmamanage na sasabihin ay. Tapos, pagkatapos kang naoperahan, i-schedule ka na sa OR, madugo din yan kasi ang daming proseso, dapat hindi ka kumain, nang tatawag na anesthesiologist, ihahanda ang operating room. Ay nako, itong business Doc, talaga. question lang. Sige. Bakit kinakailangang hindi pakainin ang isang ooperahan? Kasi kung patutulugin mo yung nagsuka, pwedeng mamatay sa aspiration or Okay. mababarahan ng makinain niya, yung kinain niya, this is in relation to the anesthetic. Kasi ang Okay. daming namamatay na punong-punuan tiyan dahil pumunta sa airway kasi nagsuka. Kaya kung minsan kami na mismo mga doktor ang gumagawa ng paraan, like nagbibigay kami ng atropine yung para mabawasan yung paglalaway kasi mismong laway nakakamatay. Pag na-choke mo, Pag na-choke, ka doon, Doc. yes, correct. Yung parang tinatawag na layman's term, choking. Pero sa amin, aspiration. Okay, so yun. So may mga differential diagnosis. Pero kung let's say, nag-opera ka at sinabi, isasubmit ulit yung appendix sa laboratory na naman. Tapos sasabihin ng pathologist, hindi naman siya inflame. Patay tayo dyan, di ba? Pero to tell you honestly, dahil nag-work din po ako sa laboratory, we accept that 25% of those na operahan ay hindi totoong appendicitis. Totoong appendix siya, pero hindi siya totoong So, appendicitis. ano yun, Doc? Wala na, hindi na pag-uusapan yon kasi acceptable naman yon na yung natanggal ay hindi pala siya. Pero dahil gumaling naman yung pasyente, pwede mo i-assume baka beginning kasi hindi naman perfect ang medicine. Malay mo, Doc. yung pathology din, na-miss niya yung sa cut. I Oo. can always explain. I-attorney ko yung diagnosis kasi ang doktor magaling din siyang attorney actually kasi after all sa justice alam niyo ba sa ano ng mga CSI, LA law, mga law yung para masabi na talagang dapat na i-convict or something, di ba ang final say din medicine? Oo, Doc. DNA Oo. test, that's medical. Ibig sabihin yung mga fluids, parang medicine din ang nagbibigay ng hustisya. Mga autopsy, medicine po yan. Kasi siya ang magsasabi ng final na diagnosis. Ito pala ang kinamatay niya. So mali yung akusasyon nyo. Something like that. Tamo? Kaya napaka-importante ang usaping medisina. O yung kaalaman sa medisina, encompassing, mapa-ekonomiya, mapa-law, legal justice system. Of course, sa personal na buhay ng isang tao, ano bang pinakamahalaga sa tao? Di ba? Yung kanyang, ma'am, itanong mo kay Doc, pero ako magtatanong, ano bang pinakamahalaga sa'yo? Yung inyong nag-iisang Ano, Doc? Buhay. Kasi ikaw man pwede kang mag-asawa pa ng 10 eh. Pero siyempre, mabait ka, kaya isa Oo, lang. Doc. Pero, At iisa lang yung buhay natin, kaya Yes, dapat oo. alagaan natin. Di nga ba, Doc, pag yung mga baby natin, malagnatin lang, parang nagpapanik na tayo kaagad, idadala na kaagad sa kasi doktor. anak mo yon, saka nag-iisang anak mo, kahit sabihin mo Oo. pang madali lang naman gumawa, pero anak mo na yan, minahal mo na siya. No? Okay, so ikakat ko na yata, unless may mga tanong ka pa rin, Ma'am Cynthia, related to this, o kaya kung may magtanong, o kaya yung mga kahapon, alam mo, kung wala pa, Ma'am Cynthia, sagutin ko lang yung kahapon na nagtanong, yung shadow self.
Oo, Yun ni Doc. Carl Jung. Si Carl Jung pala, isa siyang psychologist. Okay. So, At ni-research mo talaga, Na-research ko Doc. kasi ganun talaga pag hindi naman natin alam lahat ano. Saka hindi naman ewan ko kung doktor si Carl Jung pero philosopher yata siya or parang may sinasabi siya sa ang shadow self ito yung unconscious unconscious na identity na hindi natin isinisiwalat. Pero unconscious, hindi conscious ma'am. Kasi halimbawa yung skeleton in the closet, the way I explain it, Oo, Doc. medyo alam mo yun conscious yun. Oo. Conscious yun, meaning to say, alam mo na yun ay parte ng o pagkatao mo yun, pero itinago mo lang. Pero hindi yun shadow self. Kasi ang shadow self, yung unconscious na part ng identity natin na hindi natin ina-acknowledge. Kasi hindi natin Okay. ma-acknowledge kasi unconscious nga. Oo. Oh, something like that. Pero malalim. Pero at least kahapon, nung may nagtanong sa usapang medical, teka nga't may pagkakataon ako i-redeem yung sarili ko. Di ba, Ma'am Cynthia? Doc. May mga... Doc, batiin ko lang sige. yung mga nanonood sa atin ngayon. Nandiyan dyan si Daisy Balolong, Harris Wow. Madrid, Myra Kumusta po Madrid kayo? Latonio, at sabi ni Harris Madrid, shout out naman, Ma'am Sin. Good morning sa inyong lahat dyan na Good morning. nanonood. Okay. Shout out natin sa mga taga High Precision kasi pinag-usapan natin yung laboratory. At saka mga estudyante ko sa Genesis of Medicine. Kagabi kasi nagpadala na ako nag-upload na ako ng mga materials para Doc, bagay-bagay, mga lecture at saka sa embryology at mamayang gabi kasi medyo isa-isa kong ikwento ko lang ng konti Ma'am Cynthia yung ginawa Doc, ko sige kagabi. po. Medyo napuyat. Isa-isa kong chinek yung mga assignment ng aking mga medical student na freshman. Ito kasi ay give a short history of yourself. Tapos parang ganito, parang nasa TV sila kasi pinapractice ko na rin silang susunod sa akin na itanong kay Doc. Parang gano'n, no? Doc, oo. Grabe. So, ang gagaling nila, may mga talagang pinapakita yung, di ba, kung saan sila galing, pipicturean yung Banawe Rice Terraces. Ay, talaga, Doc. Kaya natuwa ako. So, gaano kalalayo yung mga estudyante mo? So far kasi ma'am, ang na-check ko pa lang parang 20 sa 165. Kasi talagang pinapanood ko, merong parang may Palawan, Puerto Princesa. Uy, ang ganda Pinakita doon. niya yung nagbabangka sila sa parang tapos merong Banawe, Oo, merong Doc. taga Pangasinan, merong mostly Baguio, tapos so far kasi ang layo, merong Cavite, mga ganon. Kasi where do you live? Mga ganon siya. Parang para akala mo grade 1 ang mga So, pag pala freshman ng pagiging sa Doctor of Medicine, talagang mag-i-start from na parang grade 1 lahat. Siyempre, parang ganun yung approach ko. Ma'am, sa subject ko lang yun kasi nagtuturo ako ng subject na Genesis of Medicine sa mga first year. Pero since hindi to face-to-face, so gumawa ako ng platform o paraan para makilala ko sila. Okay. Tapos hopefully baka tomorrow mag-synchronous kami. Tapos mamimit na rin nila ako. Tapos doon ko ipapakilala naman yung sarili ko. Para minsanan kasi nahiya akong hindi ako techie para Doc. actually naisip ko nga magpagawa yata ako sa RNG tapos kunin ko tapos i-share ko na lang sa kanila. O kaya sabi ko, kaya kuha ako ng splice nitong programa. Pero syempre iba dahil ang daldal ko rito, hindi naman papapakilala. O nga pala, di ba, hindi ko pa pinakilala sarili ko. Total, wala pang nagtatanong. Ipakilala mo na lang, Doc, para doon sa mga estudyante mo na nanonood ngayon, makilala nila sino si Dr. Orsua sa itanong mo kay Doc. Okay, so thank you Ma'am Cynthia. So Jose Orsua, ako po'y isang doktor, nag-graduate din ng SLU, pero ang pre-medical course ko ay isang medical technology ng SLU din. Galing din po ako sa Pangasinan sa San Carlos, pero magmula noong 1980 na nag-aaral ako dito sa Baguio, parang hindi na ako nakaalis. Kaya kung 80 Ma'am Cynthia plus 21 na ngayon, 41 years. Except Grabe, lang Doc, nung nag-UP ako ng isang taon, kaya saka nung nag-intern, saka nung nag-board exam. So 3 lang yun, yung kasagsagan ng earthquake, board exam namin yun. Kaya hindi ko nakita ang Baguio. Okay, so going back. Tapos, after kong maging doktor, nag-intern ako sa Polymedic General Hospital. Tapos family emergency medicine po ako sa
UPPGH, kaya ganito may mga knowledge po ako sa general kasi isang taon din po yun. Tapos nagpatuloy po ako na pinursue yung family medicine sa modular system. So attend ng mga pag-aaral sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, most especially sa Manila. So family medicine hanggang sa mabigyan ako ng certification na ako isang certified family physician. While ongoing na rin yung residency ko sa SLU sa pagiging obstetrician gynecologist. Tapos pagka-graduate ko, nagturo kaagad ako sa dyan sa Pines sa Doctors Hospital o sa by PCEC, sabi nila, Pines Colleges, no, PCEC dati, nagturo kaagad ako ng pathology at mga seminar 1 sa mga physical therapist at anatomy. Kasi hilig kong magturo. Tapos after 1 year, nagturo na ako sa SLU. Pero after nung 1999, dahil naisip ko bilang isang unique na male OB, kasi unique ka ako dahil konti lang ang OB gaya na lalaki, ginalingan ko pa or kaya nag-apply ako sa UP para mag-training ng OB gaya ultrasound. Kaya meron na naman akong bukod sa, kaya parang nasasakop ko na yung lahat ng domain ng medical practice kasi from laboratory, medtech, di ba? Medtech lahat. Grabe, Doc, yung biography mo, ako, nag-family med ako, tapos emergency medicine, nung nakabuhay na ako ng mga patay na, sabi ko yun yung culmination ng pagiging doktor. When I say DOA, Ma'am Cynthia, nabuhay ko sa UPPGH. Kaya that made me a real doctor, no? Kasi nabuhay ko, parang Jesus Christ eh. No? Pero syempre, we're not God, but we sometimes parang we believe na God has given us that we are the instrument, no, in para life o kay buhayin yung God patay, no. Anyway, nagawa ko yon sa pagmamalaki. Siyempre pagmamalaki ko kasi unique na experience po yon. Hanggang sa pumunta ako sa SLU, hanggang sa na-hire ako sa SLU, pero bumalik ako sa UP para mag-OB-GYN ultrasound. So, imaging, ibig sabihin, I can diagnose you using ultrasound. Halimbawa, yung mga ovarian cysts, makikita ko kung may myoma ka. Hanggang sa nag-practice na ako tuloy-tuloy, hanggang sa, syempre, nag-asawa, may mga anak din po ako. And then, after which, nahila na ako ni Kapitan Peter Wasing sa radyo. Ito ka na ngayon, Doc. At ito na tayo ngayon, nasa RNG na. Ito na ba yung katapusan? Ay. Doc, since diagnosis yung ating topic ngayon, yes, so, may question ako sa iyo. Paano ninyo ano ang mga signs and symptoms na ang isang individual ay meron siyang kakulangan na vitamins? For example, B-complex. Oo. Actually, yung tinatawag na vitamin malnutrition, obvious yan, no? Sa biochemistry, pinag-aralan yan sa nutrition. No? Pero kung specific ka sa B-complex, siyempre marami din yan, pero huwag na nating basta yung general lang. Kung gusto mong gumastos ng madami, pwede mong pa-determine yan sa laboratory, pero napakamahal yan. Ibili mo na lang ng B-complex, yung gagastusin mo, kaya hindi practical na alamin kung mababa. Tingnan na lang ng doktor. Yung nga pala, balik tayo sa pasyente, sasabihin, ma'am, doktor, ano ba yung sa Ilocano, agpipikal ba yun? Yung numbness. Numbness, o yung neuritis. Kulang ka sa B-complex. Pero pag let's say, meron kang megaloblastic anemia, sa CBC mo, ang tataba ng cells mo na dapat tama lang na size, 7 micron. Ang laki-laki, ang lalaki. Kulang ka sa B12. Megaloblastic, yung cyanocobalamin. So, hanggang sa, alam nyo ba sa buntis, kung ang isang buntis ay kulang sa B-complex, suka sila ng suka. Ang may magiging pathology, kasi ang pagsusuka normal. Pero look, kung ang pagsusuka ay tinatawag na hyperemesis gravidarum, it's a Latin word yata for over suka o over, paano ba yan? Yung suka ng suka, gravidarum means buntis. Buntis na suka ng suka to the point na magkanda electrolyte imbalance na siya. Very technical yung electrolyte imbalance. Siyempre, ang isang taong may kakulangan sa electrolytes, alam ba, yung oversweating, yung mga runner, kaya sila pinapainom. Siyempre, masamang ma-dehydrate, lalagnatin ka, pwedeng mag-stop ang puso mo dahil kulang ang mga salts. See, kaya importante yung mga micronutrients o mga ano. So, ano ba yung sinabi ko? Parang yung isang problema, pupunta sa isang problema, tapos pupunta na naman sa isang problema. Domino effect eh. Kaya it's really best to supply
sayang hindi dumating yung guest sana natin na who will talk about supplements also. Dok, Oo. basahin ko lang yung mga comment at may mga question dito. Okay. Sige, one more and then Andrea Molina Oh, Lizardo is watching. Good morning. Sabi po niya. At si Maria Cristina Racho, stay safe po and God bless. Thank you Ito, po, Doc, kay Ren. galing kay Patricia Camille Pawid. Okay. Hi, Doc. Hello. Question lang po. In terms of medical po ba, can a heartbreak literally kill you po? May narinig po kasi ako na broken heart is connected to heartstrings daw po ata. Curious lang po. Opo. Thank you po. There is such thing as a broken heart syndrome. Pagkatapos nito, sasagutin ko lang to and then medyo magpapatalastas tayo. O kaya, Sige, balikan Doc. ko yung, itutuloy natin. So ano muna tayo? The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes!
Hello again. Kami po ay nagbabalik sa itanong mo kay Doc Jose. At ang pinakahuling tanong nga po na dapat sagutin ko ay Doc, yung tungkol. ulitin ko lang Sige. yung tanong Okay. ni Patricia Pawid. Mm. Hi Doc, question lang po. In terms of medical po ba, can a heartbreak literally kill you po? May narinig po kasi ako na broken heart is connected to heartstrings daw po ata. Curious lang po. Thank you po. Totoo yan na you are correct. There's such thing as a broken heart syndrome. Syndrome kasi mahirap ipaliwanag din at saka combination to ng iba't ibang mga karamdaman na parang akala mo inaatake sa puso kasi bumibigay yung puso niya. Siguro sa labis na emosyon, so parang sabihin na nating ang emosyon kasi natin, ang brain natin, pwede niyang diktahan yung body na maging yung mag-act accordingly. Kaya di ba kung minsan sabi positive lang or positive vibes lang kasi ang body natin sumusunod po sa utak. Yan po ang sentro eh. Kaya hindi unusual na isang labis ang kanyang emosyon, labis ang kanyang na-in-despair, kwanda ng sama, or na talagang labis yung kanyang heartbrokenness ay magre-reflect sa kanyang heart na parang heart attack. Pero pagka gagawan mo ng laboratory yan, mamamangha ka, negative. Pwedeng mag-negative pa. Wala pong makitang sakit, Doc. Hindi siya totoong inaatake kasi alam mo may signs ang atake eh. Like sa EKG, may mga limbawa Q-wave o kaya limbawa inverted T-wave, mga ischemic attack or sasabihin sa mga enzymes, mga na nasisira yung myosin mo, yung heart muscle mo, may i-release na sinyales yan. Pero bakit negative? Pero it's really possible. May na-mention ka, Ma'am Cynthia, mismong okay lang ba na banggitin o may Yes, kilala Doc. ka? Okay lang po. May kakilala kasi ako, Doc, Oo. na I-share mo yan. friend. Actually, hindi lang kakilala, Doc. Friend ko siya. Actually, na broken heart siya ng husto. Na-hospital siya ng 1 month. Ang tanong, na buhay ba siya? Nabuhay naman, Doc. Okay, Kasi oo. parang kinausap siya na dapat labanan niya yung kanyang kalungkutan. Kasi after all, nung nilabanan na niya, gumaling na rin siya. Dinikta niya sa katawan niya na gumaling ka na at marami pa namang fish in the ocean. Ika nga. Di ba? So, magfi-fishing na lang siya. Yes, okay. So I Doc, hope... isa pang sige. tanong. Hi, Doc. Question lang po. Galing kay Grian Villanueva. Hello, Grian. Is it true po ba na liquor kills brain cells and make you actually think is lower than normal? Or liver-related problems lang po ang magiging effect ng pag-iinom ng alak? Ang pag-iinom ng alak is po siyang poison actually, depende sa level. In fact, kitang-kita ko nung ako'y medical technology student sa SLU, may napakaganda kaming chart doon. What are the effects of alcohol? Alam mo bang amazing kasi dosage related. Unang-una, pwedeng tipsy ka lang, palalakasin ang loob mo. Ibig sabihin yung una, parang tama. Parang ang ganda kasi mawawala yung mga inhibition mo, mawawala hiya mo. Pero habang tumatagal, syempre, toxicity yung level. Toxic level, pagka galon-galon ka naman na, alam naman natin alcohol, toxic na yan. Kaso legal siya na, sabihin natin, legal kasi binibenta eh. No? Pero tayo na ang mag-regulate sa sarili natin. Kaya nga may nakasulat sa patalasas, please drink moderately. Lahat ng bagay naman, be moderate eh. So, hanggang sa dulo, hanggang sa buntis, yung may tinatawag na withdrawal syndrome nung baby, yung gray baby syndrome. Yung buntis, bawal, yung brain cells talagang pwedeng masira kung talagang ang dami masyado. Lahat ng cells, hindi lang liver. Liver kasi, ang parang barrier, siya yung checkpoint eh. Hindi, ang nakakaawa kay liver o nakakahanga-hanga, frontliner si liver. Lahat Kaya siya yung unang natatamaan. Siya yung unang tatamaan talaga. Pero matibay siya, parang mga doctors natin. Sabi ganun, di ba? Parang hindi lang mga doctors, Doc. Pati mga frontliners. Of course, yung mga security guards, mga nandyan sa checkpoint, yung mga nurses, mga medtech, frontliner din mga yan. Anyway, so yung liver,
siya yung magsasala o siya yung taga-pulis na, hey, huwag kang pumasok, kaya babalik ka. At ikaw ay idumi. Kaya nga, the word na idumi means dumi. Kaya ang ganda ng word na yun, dumi, idudumi mo na siya sa dalawang paroroonan. Alam Pero, na natin yun, number 1 or number 2. Ito yung question ko. Sige. Kung 1 bottle lang ba, nakakatulong po ba siya sa katawan? Alam mo, depende sa proof yan. Halimbawa, kung yung mga wine lang, sabi nila, 1 jigger a day would make the doctor away. Parang apple. Hindi na kasi totoo yung apple eh. Masyado nang overuse yung apple. Okay, di ba? Siyempre, kasabihan lang po yun. 1 apple a day, keep the doctor away. Okay, pero ito, Ma'am Cynthia, kung araw-araw, gabi-gabi, inom ka ng 1 jigger na wine, I would allow you. Talaga, In Doc? fact, sabi ng iba, baka bababa pa ang cholesterol mo. Pero 1 jigger, at saka huwag maging piloso po. Halimbawa, na-miss mo po yung 1 week, sa weekend, Doblehin mo. iinumin ko lahat yung na-miss ko. Hindi naman, ang rule is 1 jigger a day. Para lang ginawa mo lang siyang parang supplement. Tapos, Wine na. Red Eto wine, pa. for example. Good for the heart. Diba, yung mga nakakaranas ng dysmenorrhea, umiinom ng 1 basong alak, ng kahit na anong alak dyan, nakakatulong po ba yun? Honestly, yan yung medyo tricky na question yan. Kasi bilang isang OB, hindi namin na-topic talaga yan. Pero kung a-analyzein ko, siguro, kung ano man yung, baka tinutukoy mo, isang product na Shoktong, yan ba yun? Hindi. Kasi wine yon. Yung Shoktong kasi, it's wine. Di ba parang feeling nila, inom sila ng isang serbesa, sabi nila, magiging mabulos yung kanilang, honestly, wala akong nakikitang, mahirap ipaliwanag. Hindi ko makonect. I'm sorry. Pero, okay, Doc. kung gusto nilang gawing study, dapat ang mag-funding nito yung SMC o yung mga tagagawa ng beer o ng Shoktong. Kasi ganun palagi ako, Ma'am Cynthia, di ba? Palagi ako sinasabi, kung gusto mong ipatunay, why not? Gagawa ka lang ng yung parang iko-control mo yung mga population at alamin mo kung totoong lumakas nga yung regla. Halimbawa, pipili ako ng 100 babae, pupunta kayo parang ng regla nyo. Ito na yung research proposal. Tapos papainumin sila ng specific. O pwede mo ikumpara. Halimbawa, para may control, sila tubig lang. Ito, isa soft drink. Tapos isa, 3 grupo. Tapos makikita mo, lumakas nga yung uminom ng alcohol. O di indirectly mapapatunayan mo. I therefore conclude that ang pag-inom ng alcohol ay nakakatulong pala sa paglabas ng regla. Something like that. Okay? Add-on ko na lang, Doc. Siguro isa pang nakakatulong sa pag-ano ng dysmenorrhea para maibsan yung dysmenorrhea is si Pau de Arco capsule kasi, Doc, ang kanyang quercetin is thinning of the blood. So, di ba, para bumulos yung regla? So, nasa study nyo yan, ma'am? Yes. Actually, may mga kami, Doc. May mga sinampulan kami na mga kababaihan. Out of 20 na kababaihan, binigyan ko sila ng samples nila ng Pau de Arco capsule. So, eto yung nila, na lumakas nga daw yung menstruation nila, kaya naibsan yung kanilang dysmenorrhea. Pero para mai-publish yan sa mga Journal of Medicine, kailangan pala ganapin mo o i-expand mo yung study at tapos doktor ang gagawa o kaya mga combination ng doktor saka yung mga saka syempre to avoid bias kasi baka naman may mga independent people na gagawa ng study para naman hindi ka makusahan. Since naman siya, Doc, food supplement naman siya, kaya lagi kaming may disclaimer na Siguro sa bandang huli, ang parang magiging active ingredient, yung quercetin na sinasabi, thinning, na parang may hindi magkaklat masyado. Kaya kung minsan kasi ang regla ng babae, yung buo-buo. Oo, Doc, oo. Sa tingin ko, pagka uminom ka nga, wala nang masyadong buo-buo. Kasi anti-platelet ang dating nung thinning Parang aspirin-like. Oo, Doc, oo. Aspirin-like, aspelet. Or yung omega-3. Ang fish oil kasi nakakatin din ng dugo Just to add up to this array of even medicines, we consider them medicine, but your product is considered a supplement. Doc, eto pa, isang question ni Grian. Okay. Hi, Doc.
Curious Hello? lang po, masama po ba talaga ang side effect ng hormone pills? Usually ginagamit po for breast enlargement, ganon. Siyempre po, 'di ba, kanina lang sinabi ko po yung moderation, depende po sa hangarin o 'di ba pag ang isang gamot na aprobado ng FDA o kaya nandyan sa market, kung inabuso, siyempre lalabas yung side effect. Pero kung minsan nga gusto natin yung side effect, like kung sa estrogen, gusto mong lumaki yung breast mo, gusto mong gumanda ang balat mo, gusto mong yung vagina mo ay lubricated para hindi masakit and then yun kasi ang estrogen kasi ang lahat ng yan, kaya yung menopause talagang ibibigay natin yung estrogen na yan. Kaso ang estrogen pwede ring mag-fuel ng breast cancer. Okay. Kaya yung tinasabi mong, pero syempre depende sa tagal. Kung ininom mo lang ngayong buwan na to, ma'am, hindi ka naman breast cancer next month. Hindi naman po, hindi porke uminom ka lang ng isa, siguro it would take several years. According to studies sa menopause, 5 years of straight estrogen is enough to let's say, maibsan ang symptoms ng menopause, pero hindi ka rin magkaka-breast cancer. And these are even menopausal women. So, para sa akin siguro, akin to it. Saka depende sa dose. Siyempre kung okay, Doc. Oo. ang dami-dami, yung mga ethinyl estradiol kasi yan. At alam nyo ba na yung manufacturer ng mga pills, ang gagaling na rin nila, ma'am. Kasi alam mo ba, yung pills, binaba nila yung pinakamababa, 20 microgram. Okay. Kasi nung unang panahon, they learn our lesson the hard way. Kailan ba na-release ng pills? Mga 1940s, 50s yata, if I'm not mistaken. And then magmula nun, tumaas nga po yung mga side effects ng estrogen. So hindi lang breast cancer, may stroke ka. Alam nyo ba kung bakit na-stroke yung iba? Dahil high dosage of estrogen. Mga pills. Kaya nga siguro kung nagpipills ka, magpaudiar ko. Ayun bigla kong sinabi. Ayun Okay, pero hindi ko... Doc, ito, okay. follow-up question pa niya. How often should a woman get a pelvic exam or pap test po? Ang ruling niyan, iba-iba kasi, no? Pero siyempre, sa aking opinion, base din naman ito sa mga regulations ng mga, halimbawa, American College of OBGYN, mga ganon-ganon. Sabi nila, pag nagsimula ka na maging sexually active, regardless of your age, kasi lalo na pag ikaw ay nakipag-sex na, even at the early age of 9, 10, 11 years old, the more ka na dapat magpa-pap smear. Kasi ang pap smear, i-explain ko lang, ay isang paraan para i-screen kung meron kang cervical cancer. At ang cervical cancer ay nakukuha lamang po sa sex, hindi po sa pag-inom ng kape o pwede rin ang sigarilyo pala. So may konti yung sigarilyo as a factor. Pero ang number one is human papillomavirus given to you by your partner, sexually speaking, sexual route. So, sa isang salita, ang sagot lang dun kasi annually pero hinabaan ko syempre, no. Kasi gusto ko magsalita Hindi, actually ang doktor talaga kailangan i-explain po niya lahat. Kung ang approach ng isang doktor ay bago niya sagutin yung isasagot. Kasi ang sagot lang naman annually, yes, please. Annually. Okay. Or, there's more, no? Excuse me. Excuse me. Annually, but if you are normal for the next, let's say you're normal for the last 3 to 4, 5 years, you may stop for a while and then you only come back to your doctor if you have symptoms. Ano yung mga sintomas na dapat magpa-pap smear? May discharges, may dugo na lumabas pag nag-sex, pero hindi yung virgin kasi obviously, ang pagdurugo ng virgin ay napilas po yung hymen. Pero yung nakakatakot sa cervical cancer, pag nadunggol-dunggol yun ng yung partner, dudugo kasi yung cervical cancer. So doon kinakailangang magpa-check Lalo kang Doc, magpa-check up kasi dumugo ka. Hindi mo isipin, ay, virgin ako. Hindi, wag ganon. Tapos 5 pala ang anak, Doc? Pag 5 na anak mo, high risk ka talaga na magka-cancer at kailangan mong magpa-pap smear. Yun. Doc, ito, may follow-up pa siyang question. Okay. Hi, Doc. Follow-up question po. Sorry, marami akong tanong. Okay lang. Pinapatanong po ng friend ko. Sure. Kung safe po ba na gamitin ang laway as lube Brikan. during coitus?
Ang opinion ko po yan, ganito muna. Ang unang-una, isa sa pinakamaruming, I'm sorry to say this, kung hindi ka nag-brush, hindi ka nag-antiseptic sa mouth, ang isa sa pinakamaruming parte ng katawan ng tao po ay mouth po. Ang number one na marumi, sasagutin ko sana diretsahan, pero hindi rin kailangan may aral pa rin ng konti. Ang pinakamarumi na parte ng katawan natin, puwet. Siyempre kasi yung dumi, baka malinis pa nga ang ihi kesa laway ang next. Pero sa emergency situation, pwede na rin po ang laway. Bakit po? Okay lang, may enzymes ngayon na madulas-dulas pa, pero maghugas na lang pagkatapos. Pero kung ang isang tao ay malinis ang katawan, malinis po siya bago gawin ang activity na yan, nag-brush siya, pinaghandaan, nagmumog, then malamang yung laway mo malinis-linis. Kasi ang issue lang naman, baka kanina kumain ka ng isang maruming pagkain, natural mag-grow ang bacteria. However, huwag kayong matakot because ang bacteria na nakikita sa mouth ay pwedeng walang pakialam pagdating sa puwet, pagdating sa genitalia. May tinatawag na specificity, ma'am. Kasi may tinatawag na normal flora of the body areas. Halimbawa, normal lang na may bacteria ang kilikili mo, kaya itong mga sugar mo sa kilikili ay ginawa nilang suka o kaya ginawa nilang wine, kaya alam mo na ang ibig kong sabihin. Yung sa vagina din, yung mga lactobacillus acidophilus, sila ay protective sa vagina. Kaya yung mga okay ka pa dyan, hindi ko ini-endorse, o baka Bekenemen, di ba? Ika na mag-sponsor yung mga lactobacillus. Okay. Sila pa mag-sponsor ng lactobacillus. Ang dami nila, no? Yung mga, halimbawa, yung mga tinatawag na probiotics. In other words, wag nang masyadong mag-isip. Go ahead, use it. And saka na lang natin, madali lang manggamot. Yan. Doc, ito naman. Thank you very much, Rain Bilingan Gayaw. Good AM, Idol Doc at Ma'am Cynthia. Idol, kamusta po? Idol. Mabuti naman, Rain. At ito, Doc, galing kay Josephine Balisen. Okay. Good morning, Doc and Madam. Good morning. Tanong ko lang po, okay lang ba mag-take in ng food supplement kahit di na nagpa-check up? Kasi binili, okay lang over the counter. Grapeseed, B-complex with folic acid with vitamin C kasi lagi namamanhid ang kamay ko. Ang nakasulat dito sa bote ay supports general health and well-being, provides antioxidant support. So, masasabi ko dyan, okay lang unang-una, parang kung bumili ka lang ng pagkain po sa palengke at niluto nyo at kinain nyo. Yun yung tinatawag na analogy po. Hindi kailangan magpaalam sa doktor, kakain ako ng barbecue. Pero syempre, minsan pinapaalam nila yun. Sa totoo lang, Kasi diba, Doc, pag mga food supplement is over-the-counter naman yan na binibili. Kasi alam mo, yayaman kami mga doktor pag sasabihin nyo, lahat na lang ipinaalam sa doktor. Sige, magpaalam po kayo para may PF. Okay? Pero dito, ipinaalam nyo, libre dito. Sige. Sa madaling salita po, okay lang po pag ang classification niya food supplement. Pero, ito lang po yung precaution. Kung may sakit ka na po, magpa-doktor po kayo para matrash out kung ano yung bawal, lalo na sa may sakit sa liver at kidney. Baka pag sobra po ito ay bawal din. Kaya yung doktor nyo ang makapagsasabi. Hindi po ako ang magsasabi na wag ito pag ikaw ay may kidney. Wag naman din. Kasi kahit yung sikat nga dyan na galing pa sa Amerika na nag-starts with letter U, sinabihan ako ng isang doktor na may sakit sa kidney, ininom niya yon, mas lalong nangailangan ng dialysis. Ayun. So, yung sana, Josephine, nasagot ni Doc yung sana? Wow, ikaw yung talaga. Question. Na-satisfy ka doon sa sagot pala ni Doc, doon sa question mo. Actually, Josephine, meron kaming si Bioclone capsule. Nandiyan dyan, meron siyang B-complex, zinc at vitamin C. May grapeseed siya. Meron siyang malunggay at mangosteen. So, the super capsule, kasi punong-puno ito ng iba't ibang fruit extract, vegetable extract, saan ka pa, plus vitamin C, B-complex at zinc. Ang galing.
Sana all. Okay. Sige, may oras pa ba tayo sa mga iba pang katanungan, Ma'am Cynthia? Or hinihintay ko na lang yung signal kung... Doc, it's already 10 o'clock. So, isang oras na tayong nagtatalak dito ng mga kaalaman. Talak-talak, ano? Ang sama naman nun. Talak-talak. Hindi. Kasi pag talak, parang walang katuturan. Pero may okay. katuturan naman, ma'am, di ba? So, Kaya nga, Doc, may ng mga disclaimer. kaalaman. Sige, okay. Hindi, okay lang din. Binibiro lang kita. Pero sabi kasi ni Sir dito, yung crew natin, medyo pwede daw tayong mag-extra. Total, wala namang susunod yata. Kasi late daw. Kaya, okay. kaya may konti pa. Kung may nagtanong, and then isa pa o dalawa, and then after that, may mga conclusion na tayo. Pa-conclude na tayo. Mag-goodbye na tayo. Ito galing kay Grian Villanueva. Thank you so much for answering my question po. Thank you rin po. Sobrang nakaka-enlighten po kasi it's hard to trust internet results from Google. Ha ha ha. Okay. Ito galing kay Jinky Publico. Thank you, Doc, sa advice. Marami po akong natutunan. God bless po. Maraming salamat, Jinky. Maraming salamat sa iyo. Jomar Estrera is watching. Hello, sir. Sir Jomar. So, sa mga, meron na ba tayong, mamimigay na ba tayo ng GCash? Oo, Doc. So, ikaw na ang mag-question. So, eto yung ating mechanics para doon sa GCash. I-type ninyo ang inyong pangalan, kung saan po kayo ngayon at syempre ang GCash na papadalhan namin. Number nyo ng GCash. Ano po ang mabisang gamot? So, ito na yung katanungan, no? Ano po ba ang mabisang gamot pag namimintig o kaya may mga senyales po ng pagsusuka o hindi naman gamot o ibibigay na supplement. Yun. O kaya anong vitamin ang para sa nerve? O yun na lang. Nako, para Doc, napakadali. Parang bonus na bonus. Oo, bonus na. Ano ang vitamin na ibibigay sa may mga neuritis o may sakit sa ugat o nerve? Nerve na lang kasi yung ugat minsan may ibang connotation yun eh. Oo. Uy, Yan. ang galing naman. Okay. Ang galing kay Harris Madrid. Kanya lang parang kulang yata ang inyong tinype. Bakit naman? Kasi sumagot lang po siya, Doc. Pero wala po siyang number Address. na nilagay. So, Ay. ilalagay ninyo, itatype ninyo ang inyong kung GCash saan po number. kayo ngayon na nanonood, saan kayo nakatira. At syempre, ang inyong GCash number. Si Sir Paul, hindi pa siya nag-text Sabi ka nun siningil, ano? Ayan. So, meron na, Doc. So, yan. Tinitignan ni Ma'am Cynthia. Siyempre, hindi mo niya ipapaalam kasi naghihintay pa siya ng mga Oo nga, texters Doc, sa So, ating dapat text kompleto line. yung sagot nila, Doc. Okay. Para sila'y manalo. So, you're the best judge since you're the sponsor of the GCash. So, thank you, Ma'am Cynthia pala. No? Habang hinihintay mo, so gusto ko lang magpasalamat po sa lahat sa nagsuporta, nagsubaybay, nag-text, nanood, nag-comment, nag-share sa ating programang Itanong kay Doc Jose na every Tuesday po 9 a.m. Isang oras po ng talakayan, balitaktakan o kung anong sabihin nyo. Una muna kasi nagbibigay tayo ng mga favorite issues of the day na medical and then susunod kayo na po ang magtatanong para sagutin pag itinanong kay Doc Jose. So, eto So, na, Ma'am Doc. May Cynthia, nanalo na. May nanalo na. Uwian na. Kay Rain Kiao, B-Complex. Hindi ko nababasahin ang kanilang GCash number. Basta Doc, baka may ma-receive na mag-text lang sa nila. kanila. Oo, Oo, sige. Baguio City. Baka may kumuha Tapos, pang pen pal. No? Harris Madrid. Siyempre, Baguio City din siya. Kay B-Complex din ang sagot. Okay. Si Jinky Publico, Baguio City, B-Complex din ang sagot niya. Thank you, Doc. God bless po. More power. So, silang tatlo, Doc, ang nanalo ng GCash. Parang wala na yata tayong oras. Wala na Doc, tayong oras. So, maraming salamat po sa lahat. Thank you, Ma'am Cynthia. Thank you, Doc. Maraming salamat po sa lahat ng mga nakibahagi, nag-text at mga nag-question sa Itanong Mo kay Doc. Abangan po ninyo kami every Tuesday. Kasama ko po si Dr. Jose Orsua. Itanong Mo kay Doc, 9 to 10 a.m.
Hanggang sa susunod muli. Bye!